guys, maganda siya, no? Halimbawa guys, pagka inutusan kayo sa mama at sa papa nyo o kasi nanay at tatay nyo, tapos naglalaro kayo, baka mamatay yung karakter nyo. Takot kayo na mamatay, tapos mahulugan, katulad ng Ran, nahulugan pag namatay. So, ito magandang project to guys, magandang gamitin to. Kumbaga, hayaan nyo lang, no? Gawin mo lang yung inutos sa iyo ng mga magulang mo, tapos siya nang bahala, siya nang assist. Pakatandaan lang, dapat marami kayong pads, HP, MP, tsaka SP dala. Yan. Tapos mataas din yung defense nyo guys, dapat mataas yung defense kasi nga hindi naman kaya yung mag-pads lang siya. Tapos yun nga, yung sa time interval kasi yun yung kinukuha natin. So auto skill, siya na yung bahala. Yan, nagkikill na siya guys, nagkikill lang siya. Kill, hands up sa mga gamers dyan, sa mga runs dyan, yung naglalaro ng run, shout out dyan. Yan, so sa run kasi guys, yung mouse icon, yun yung kung saan mo pinupunturya yung mouse icon, yun yung kumbaga doon siya mag-skill. So yan, nagbabox siya guys, push siyang nagbabox, wala akong ginagawa, nandito yung mouse, nandito yung keyboard ko, nagbabox siya. So pwede rin itapat nyo din sa kanya para kumbaga kung pag nag-box siya, yan. Okay, so hands up. Siya na yung bahala. Siya na yung bahalang mag-kill, siya na yung bahalang mag-pads sa HP, tsaka sa MP, tsaka SP mo. Lord. Sige, habol kayo mga higad. And then, papatayin ko kayo. Yan. Nag-box pa siya. Ops, baka mamatay. Ingat lang. Pag-design natin. Yan yung pinakamabilis. Mabilis na time interval sa patch niya. Auto potion. So maximum of time interval niya guys is every 30 seconds. So every 30 seconds nag-send siya ng character ng auto potion, auto pads or auto potion. Ang pinakamabagal naman niya is 300 seconds. So kumbaga mabagal siyang mag-pads every 300 seconds. Kung gusto niyo magtipid dun sa pads niyo, gamitin niyo lang or adjust nyo lang doon sa pinakamabagal na time interval. Kapag marami naman kayong pads, mayaman kayo, yung karakter nyo mayaman, mag-aksaya na lang kayo ng pads, gawin yung maximum of 30 seconds per sending of character. Auto pads, auto potion. Ito guys yung pinaka-maximum, which is ang 30 per second. So, mag-send siya. Time interval of 30 seconds. Yan, okay na si Pia. Pia, okay na? Okay ka na, Pia? Yan, ito guys, si Pia. Yan, ito guys, si Pia. Nag-smile na. So, si Pia yung maglalaro mamaya. So, yan. Ginawa ko yung Arduino Dewey as magiging assistant niya. Kumbaga, pwede na akong gumawa ng kahit ano. Pwede ako matulog, pwede ako magpahinga. Kumbaga, kung gusto ni Pia maglaro, hindi siya namamatay kasi may kasangga, may katandem siya ngayon, yung AI na yan. Kaya gusto mo maglaro?
Gusto mo na maglaro? No. Oh? No. Pilot mo naman to. Rotten garbage. Rotten garbage. Apps. It's rotten garbage. Do you wanna play? You said you wanna play. Later. Later? Okay. So, I've done this project for you. silver hiccup. Silver Higat. Yep, that's a Silver Higat. Ouch, that hurts. Lure mo na ako. Hindi ka naman namamatay, Pia, kasi nga, nandito naman yung program na ginawa ko, yung project na to, nag-a-assist sa'yo sa auto potion mo. Kumbaga, mouse click ka lang, click sa mouse, yun yung gagawin mo, tapos maglulo. Ayan lang. Very easy! Yeah. Bahala siya na bahala din sa ano. Maling pumatay dyan sa mga kalaban, sa mga mobs. Careful! Baka ano tayo dyan sa mata natin. Ay, matamaan tayo sa mata. Yan. O yan. Loot ka lang ng loot. Yan. Loot lang ng loot. Pangit ang mga ilang drop. Pangit ang drop. Yan, 198 na ako, Pia. So, 40 yung maximum nito. Pwede na. So, ganyan lang guys, no? Yung gagamitin natin. Much. Hey guys, kain muna. Baka magalit si Mrs. Okay. Pagka enough natin guys, try natin ha. Pindutin ko to. Yan. Walang auto patch, walang auto skill. Ang mangyayari. Charan. Yan guys ha. Hands up. Oh! Hands up. Deads. Yan, deads guys, deads. Deads na deads. Yan, dapa. Deads. So yan, na deads ako. Yan. Yan. Huh? What just happened? Yan yung auto skill. Auto pads. Only skill. Yep. Auto skill, tsaka auto pads. Beep. Glow. Pads muna. Glow. Para maganda yung ano. Glow. Build up. Glow. Yan, pwede na. Charan. I'm so full. I'm waiting. My tummy is so full. Kapag guys, kung gusto niyo naman yung mga crossfire, pwede niyo gamitin din to. Yung pwede yung ano, pang auto ano. Musa siyang babarel. Pagka clinic lang, o kaya kusa siyang nagja-jump, tumatumbling, umiilag, yan, sa mga bala, mga kalaban. Pwede niyang gamitin to. Idea. I have an idea, guys. Do. Florina. Bus. Bawal. Yan, so shout out sa mga ano dyan, no? RF addict. Yung mga gustong maglaro ng mga baril-barilan. Hindi ko gusto yung mga baril-barilan. Gusto ko lang kasi yung mga paletols. Ayaw ko ng mga ganun, mga brutal kasi. Pero pwede niyo siyang gamitin, no? Ito maganda nito para sa ano, kung siya iilag, kumbaga gamitin niyo lang ano, parang pang foot switch, no? Yung switch, lagay niyo lang dun sa baba. Lagay niyo dun sa paa niyo.
Kumbaga, siya na yung bahala, no? Pagka tinapakan niyo yung switch, nag-iilag siya dun sa mga kalaban. Ano, tumatumbling, parang Kill. tumatalon, yun, ganun. Tatalon siya ng kusa, tatumbling siya, iilag siya dun sa mga kalaban. Put my hand inside. Hindi ko lang alam kung sa ibang games, pero maganda kasi dito guys, yung parang ano siya kasi, external keyboard siya eh. So, yun. Siya nang bahala, mag-kill. Kill. Skill lang siya ng skill. Skill lang siya ng skill. Eh, excuse mo natin, Pia. Diba 200 na ako? 200? Yep. 200 na. Yeah. 2,000. Huh? Level 2,000. 1,000. 230 lang ata tama na yun. Limit ito eh. Hanggang 230 lang. Yep. So, punta muna ako doon sa... Okay. So, yan. So, yan. Tapos na guys. Level 30. Oh, end muna natin to. End na natin to. And Yo, wag. So, ayan guys. Sana nagustuhan nyo yung project na to. Ano? Shout out kanina. Oo nga pala. Ano yan? Shout out kay Engineer Cano sa Human Nature. Please lang po, kung sino pa yung hindi po nakasubscribe, pakisubscribe din po dun sa kanya. Pakianon din. Supportahan natin siya. No? Ito naman sa project namin to, hopefully kung pag nagustuhan nyo, sana nagustuhan nyo yung project namin. Tsaka sa mga bagong project pa namin ni Pia, sana po, pakisubscribe na lang po yung mga hindi pa nakapag-subscribe. Pakiclick na yun po yung button sa baba. Yan, nasa baba. Tsaka yung bell. Boing, ding. Ding dong. Ating dong. So, yan lang po guys ha. So, sana nagustuhan nyo yung project na to. And that's all. Sa ngayon, Pia, bye-bye. Don't. So, ano yan? Ano yung tagline natin? Be cool. Be cool geeks. Yan. Bye-bye. So, yan guys. Arduino muna yung ginamit natin. Pero andito yung Pro Micro natin. Pwede rin siyang gamitin yan guys. Yan. Game controller. Chat mode. So, ibig sabihin, naka-normal mode siya guys. Walang auto paths, walang auto skill, tsaka walang AI. So, ayan, pagka pinindot ko itong button na to sa baba, yan, auto paths mode. Another naman, auto paths and skill. And lastly, the AI activate. So, kumbaga siya na yung bahalang papalevel sa'yo. Ito naman, binalik ulit sa auto paths skill. And then the auto paths mode. Hanggang auto paths mode lang to guys. Pero ito, sa chat mode. Ayan. Para kumbaga guys, pagka mabilisan, naka-AI kayo, gusto ko yung mag-chat. Yan. Pero ingat lang guys ha. Yung chat kasi walang autopaths yan. Baka ma-deads yung karakter nyo. So, yan lang ang ating game controller. So, yan guys. Si Pia na ngayong maglalaro. So, si Pia na yung magpapilot ng character ko. Yan. So, wala pang skill yan. Pero may HP na yan. So, yan. May autopaths na yan siya. Yan. Magana na yung autopaths niya.
Yan. Ngayon naman, ang ginawa niya, or character niya pala, is Shaman FS. Pow type Shaman. Ng Run Online. Okay. So, yan guys. Give. Auto skill. Ito lang din. Dapat mo lang siya dyan din. Dapat mo lang siya dyan din. Yung, ito na cursor mo yung ganun. Itong cursor mo lang yung gagamitin. Ito lang, ano na, ito lang mouse na gamitin. Dapat mo lang sa mga natin, sabi. Dapat mo lang sa mga kalaban. Kung saan mag-a-attack na yan siya. Ay, baktaw na, baktaw! Wow! So yan, naglalaro si Pia. Mouse lang yung ginamit niya. Yan, tinatapat lang yan yung mouse dun sa kalaban. So kahit bata, kahit sino, pwede mong papilotin. Yan lang yung ginagawa niya guys. Papalevel na siya. Yan. We're dead. Yes, dead. Wow. Yan, so nakita nyo guys. Si Pia naglalaro, mouse lang yung ginagamit niya, mouse lang yung kiniklik niya. Pwede rin niya yung iwan, pwede ka rin yung matulog, magpahinga kapag puyat. Hayaan nyo lang yung karakter na mag-kill. Pero remember, tandaan, dapat marami kayong pots sa inventory nyo. MP, SP, tsaka HP pots. Potion. Pia, smile. So, yan na guys. Pwede na, Pi. Yan si Pia kanina naglalaro. Ngayon, iniwan na. Yan o, umalis na. So, yan na yan. Siya na yung bahala. Papalevel. Yan o. Yung mouse o. Nagbe-blink. Umiikot sa karakter. Tingnan natin kung may kalaban na darating. Pagka may kalaban na darating o kaya nagre-respawn, gusto siya na-atake. Yan na. Boom. Yan na. Hands free lang mga kagiks. Hands free. Season. So ayan no, control ko yung mouse, ako yung nagko-control ng mouse, pero kusa siyang nag-skill. Kusa siyang lalapit sa kalaban tapos nag-skill. Ayan. Tutok ko lang yung mouse doon sa mga kalaban, nag-attack na siya, nag-skill na siya. Ayan. Pero halimbawa, pagka kayo naman ay pagod, puyat, gustong matulog, at gusto nyong iwan yung character nyo ng papalevel, click nyo lang yung tatlo. Yan. Kinokontrol niya na yung mouse, umiikot-ikot yung mouse.
Kita nyo guys. Ayan. So, kontrolado niya ng yung mouse. Sana yung bahala. Kung sana siyang papalevel, siya na yung makikill. Kung sino man yung mobs na lalapit sa kanya, atakihin niya, tapos auto skill na siya. Ginamit ko dyan yung FS character ng Run Online, Pow Type Shaman. Yan. Yan o, nagbe-blink yung cursor o yung yung mouse cursor. Nagbe-blink, lagi umiikot sa kanya. Yan. Yun. So, hands-free. Pa-level mode. Iyaan nyo lang siya dyan. Shout out sa mga run addicts, tsaka sa kabalista. Sa mga mahilig sa kabal, tsaka sa mahilig sa run. Mahilig sa mga crossfire. Mahilig sa mga SF, no? Tsaka ano pa, Roblox. Pwede nyo gamitin to. Mga ka-geeks. Iwan nyo na lang yung karakter nyo. Siya na yung bahalang papalevel. Basta tandaan, maraming pats ang dala. Need talaga maraming pats para hindi mamatay yung karakter nyo. Yan, no? Hands-free sa keyboard, hands-free sa mouse. Hindi naka-auto-on yung autopilot ng Run Online yan, guys. Walang autopilot, yan. Kumbaga, kinokontrol yung keyboard ko tsaka yung mouse ko. Gamit lang ang Arduino natin, no? Parang gumawa tayo ng AI nito, Artificial Intelligence. Siya na yung bahala kung ano yung nakaprogram sa kanya. Yun na yun. Auto pa level. Wala stick. Mga kapatid. Hopefully nagustuhan niyo yung video. Sana malang, no?